mga luma. Ganun din yung ginawa niya. Luma rin to, sunod din. Nakailang tune up na to eh. Dito pa rin tayo bago. Ito bago. So ngayon titignan natin, ipapacheck natin ngayon sa expert, since hindi tayo expert. So magpapacheck tayo sa mekaniko ng mga motorcycles. So tingnan natin kung bakit lagi siya nagsisira ng spark plug. Pacheck din natin kung bakit siya mausok at bakit meron siyang lagitik. Kasi since nag-lockdown, minsan-minsan ko na lang gamitin yung tong motor na to. So sana meron tayong makitang expert sa mga ganitong cases. Parang nung napalitan ko yung spark plug, parang ganda naman na manakbo. Parang ang ganda ng tumakbo. Pero kasi natatakot pa rin ako na kapag hindi ko siya na-start ng siguro 3 days or longer, masisira na naman yung spark plug niya. Pero so far ang ganda niya. Or baka dahil yun na lang ulit ako nagmotor. Pwede rin yun. So dito tayo sa Village East Kainta. Kainta ba ito? Hindi ko alam kung Kainta or pa Antipolo. Sana nakabukas. After niyang chinek, binigyan niya ako ng dalawang options. Pwede tayo magpa-rebore or pagpalit na ng buong cylinder block. So pinili natin yung palit ng cylinder block. Tatanggalin lang yun para maigpitan ko. Hindi, tatanggalin ko kasi papalit ako ng valve seal. Pag napalitan ng valve seal, higpit din yun. Hindi, ang ano kasi nun, para yung mga langis hindi papasok din dito. Kakaroon din ng usok kasi yan. Gasolina kasi, pagka nilaluan mo ng langis yan, uusok siya talaga. Picture lang ko. Kailangan din daw natin magpalit ng valve seal para sure na wala ng usok. And then i-adjust na yung valve para mawala yung lagitik.
update ko lang kayo. So umabot ako ng 3,640 pesos. Bali palit na ako ng palit na ako ng cylinder block. And then dun sa lagitik naman, nagpalit or nag-adjust siya ng valve, then nagpalit ng valve seal, then nag-change oil na rin ako. And then doon sa price na yun, hindi kasama yung spark plug kasi ako may dala ng spark plug, pero nagpalit na rin ako ng spark plug. So yun, medyo madugo, pero sa tingin ko worth it naman, since hindi na ako mag-worry kasi alam ko bago. Sabi niya kasi pwede naman daw mag-rebore, kaya lang para meron tayong peace of mind na hindi niya na ulit sisirain yung spark plug, hindi na siya magbubuga ng maitim na usok. So pinakita niya sa akin yung pinalitan na cylinder block. Oo nga, puro gas-gas na nga yung loob. Nasa akin pa rin naman, cylinder block na pinalitan. And I think good decision naman na nagpaayos tayo, kasi hindi daw yun basta-basta makukuha ng DIY, kasi meron siyang timing na kailangan. Okay lang daw mag DIY sa mga basic stuff, pero yun daw is medyo advanced, and kapag nagkamali mas mahal yung aabutin natin. So mas maigi or mas mabuti na professional yung gagawa, professional na mechanic. So yun, nung tinesting namin kanina kung may usok pa, wala naman na. So yun nga yung mga ginawa kanina: cylinder block palit, adjustment ng valve, and then palit ng valve seal, palit ng mga gaskets,